Pwede na. Pwede na. Pwede na ako, pwede na ako, ticket. Kaya video pa tayo. Thank you. Dasig ba? Dasig ko. Puno tayo, no? Hello. Aragoya. Ha? Ang ano? May bilin mo? Dula na eh. Kung pulot, may konsiban? Aragoya.
Ganito, Jim. Oo. Dagang tawa. Dugay-dugay, ara naman tayo. Oo. Madalang ko. Smoking. Ako tatay smoking. Gani. Para parehas. Naway na, may na. Sila lang yan, hindi lang po.
siya nakayuko yung nagtrabaho. Dapat nakayuko mo, hindi man naman ako nakabukla, may makabuklit mo. Oo. Hindi man ako nakabukla, nakaraman ang simo na bigyan. Hindi ko siya nakabuklit. Hinayang na yun. Hindi, sobrang ikaw, ayupa. Hindi na naman tingnan na daw. Well, ano na nga wala ko siya reply sa akin. Wala naman sa wala. Ano na lang mo mag-amo na ng istorya. Kinaalak na ni Manang. Hindi. Amo ni siguro kay nang nauna. Wait ka sa kayo. Nagingagaw tabla. Siya ka pagtulog ako ba eh ano ko yan. Amo na. Trabaho yan. Montenegro man. Kuya na saya pinawala basta ako na lang. Ako na ito nang ano, kaya ba nila pertiga, hindi na ba? Hindi ito yung dayan ako siya. Pining tawag ako na dito. Tawag yung dito na diya isang babago lang na dimyab lang ito, bago lang na isa ka lang ano, nagbalik pa lang yung Wiswanay. Huwag kami na dayan, huwag kami na dayan, wala kami na wala sa wala kami na naman. Ikaw tao harap sa imo, nakatuon ako.
Hindi na! Hindi na! Ay pa, kuha lang. Sa shopping, Terminal Ceres, Sagay, Cadiz, Cebu. sa kadto sa Dumaguete, Di mabinan eh, boss. Hindi na siya north, south na siya. South gani. South, oh. Te, ha? Taki ko nilang Boss, napakabili. Oo. Wala, boy. Hindi, wala. Mga karsonsilyo ko malang. Gusto mo tanawon, ha? Karsonsilyo, gid lang. Huwag pa malabhan. Di lang. Labo niya Canada karon. Kailangan ko sa 7-Eleven. Sa 7-Eleven, sa North ng Biyan.